Pinalalakas pa po sa Basista, Pangasinan ang Kampanya Kontra Rabies sa pamamagitan po ng libreng pagbabakuna sa mga alagang hayop na isasagawa mula Enero 6 hanggang 9 ng taong kasalukuyan sa Agriculture Substation sa Barangay Dumpay, Basista, Pangasinan. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng nasabing aktibidad na mapanatiling rabies-free ang komunidad at maiwasan ang panganib ng sakit sa mga hayop at publiko. Paalala naman po ng mga otoridad na ang mga alagang hayop ay dapat 3 buwan pataas malusog at nakatali o nasa carrier habang dinadala sa lugar ng pagbabakunahan. Hinihikayat naman ng LGU ang mga pet owners na makiisa sa kampanya at samantalahin ang libreng serbisyo bilang hakbang sa proteksyon ng kalusugan ng mga residente sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.